Yun. Okay, mga kaibigan. So, andito tayo ngayon sa bagong shop. Okay? Andun si Paring Emil. May tinitira na may tinitira na full wave na Raider. So, bali this week, puro tayo Raider 150. Meron ako dito, bali Raider 150 na loaded. Ito sa kaibigan to. So, sumingaw lang yung ano niya. Yung black. Okay? Ito naman is galing ito, ang may-ari nito mekaniko ng sasakyan si Paring Japet. So bali pagdating sa motor, ayun yung nagpapagalaw sa hindi technical. So ayan na sa atin yan. Yan ang i-discuss natin ngayon, ano, may mga i-share ako na mga kakaibang bagay dito. Kung paano nyo gagawin ng maayos yung tawag nito, yung makina ng Raider 150. Very basic lang yung ituturo ko sa inyo, pero malaking tulong to. Lalo na yung mga nagsiset, yung mga nag-check ng mga radar nila na may problema na. So, titingnan natin. Ayan, madami tayo Raider 150 ngayon. Ito yung sabog. Itong hinahawakan ni Pete ngayon. Ito yung sabog kasi nagpalit siya ng ano, ng valves na medyo pangit. So, yung valves na putol. Nagsariling maputol yung valves. So, ayan. So, ayan, may takigawa tapos kitako tayo dito na kit. Ayan naman yung mga 4 wiring na nakapila. So medyo marami tayo ngayon. Itong Fino ngayon na under na to. Naka 59, galing to ng Batangas. So ngayon nabili na ng tropa kaya nandito na. Ayan, so itong Raider na to, ito yung pinaka kawawa. Walang umpog. Okay? Wala siyang umpog pero minalas. Ayan, so hindi naman walang bangga yung apat niya na balbula. So nakikita nyo yung valve packet niya malinis. Yun nga lang, kusang bumitaw yung balbula niya na putol. Okay? So, ayan. Kaya siya nagkaganyan. Anyways, so punta tayo sa Raider, no? Madalas sa Raider 150, ang pinaka-problema nila is, tawag nito, mahirap i-cambio, mahirap i-clutch. Ganon. So, ngayon, habang bukas to, gusto ko sana i-discuss sa inyo para mas madali niyong maiintindihan, ano? Ngayon, before ako mag-start, no, itong makina to, naka-pitch bike to na 62 stock block. Galing to sa karga. So, ang ginawa ko dito, ni-refresh ko. Ginawa ko siyang balik sa stock. Pero naka-pitch bike pa rin siya na 62. Now, so pag-usapan natin yung pinaka-problema ng Raider. Yung hirap na hirap kumambyo, di ba? Okay, unahin natin yung hirap kumambyo. Number one, once na mahirap i-cambio ang Raider 150, nagkakaroon siya ng problema dito mismo sa kanyang clutch housing. Okay, so bale ito, isa sa mga technical term nito is clutch basket. Okay, so galing yan sa ano? Galing yan sa Suzuki na term na yan. Anyways, so ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit mahirap i-cambio si Raider 150 ay dahil dito sa bushing na to. Okay, kung napapansin nyo, no, yan medyo hindi na siya even. Medyo may hukay-hukay na. Tapos medyo malapot to kung iikot to dito. So, bali ito, nakaposisyon siya sa likod. Okay? O dito. Nakaposisyon siya dyan. Okay? So, ngayon, kung mapapansin nyo, no, pag ito nakalagay, meron dapat yan na nakalabas dito na konti. Okay? So, ibig sabihin, may nakalabas siya dyan na konti. Ito, angat to. Nakaangat to ng konti na washer dito. Okay, so ang nangyayari kasi sa Raider 150, sa mga stock na Raider 150, halos dikit yan. So kapag ka nagkaroon na siya ng build-up dito, yung oil nyo, may carbon breakdown. Okay, so ito, lumalapot. So ang nangyayari, kapag, syempre, nababalot na ng oil to, ng carbon na oil, yung nasunog na oil, ang nangyayari, kahit mag-release kayo ng clutch, kahit ito nag-disengage, nakadikit pa rin yung washer at saka yung bushing dito sa clutch basket. So, anong nangyayari sa kanya, hindi ngayon mag-engage yung transmission. Okay? So, yan, isa yan sa pinakamalaking problema na meron si Raider 150. Okay? So, paano ba itsura nito? Okay? So, makikita natin yung ano. Makikita natin. Okay? So, originally, yung mga housing, yung mga basket,
So yung mga basket, kung ilalagay natin yan dito, mayroon siyang gap dapat na left and right. Okay? So dapat, meron siyang atras abante pag nakasalang. Okay? Yan. Pag wala siyang atras abante na, ayan, kung mapapansin nyo to, dapat, isisiguraduhin nyo na nakaangat to ng konti. Okay, pag yan naipit, pag ito naipit, pag dilagay nyo yung washer dito, okay, wala siyang oil clearance dito, anong nangyayari sa kanya, sobrang hirap niyang ikambyo, at lalo na in neutral, gaya nito, dapat meron siyang ganyan, meron siyang konting gap. Yun kasi yung nagpapaganda ng kambyo. Okay? So, kung mapapansin nyo, ito, dapat humiwalay ito. Doon sa output shaft, dito sa kabila. So, ito, kung mapapansin nyo, sabay yan. Okay? Yan. So, ang pinakasekreto ng maging maganda yung cambio is, dapat magkaroon siya ng free wheel or mag-free wheel siya ng konti para mas lalong gumanda yung engagement ng transmission sa loob. Okay, so huwag nyo kakalimutan yan. Dapat pag nilagay nyo dito yung tornilyo, okay, dapat meron siyang left and right na gap yung gumagano. Huwag naman yung ganito kalaki, ha. Pero meron dapat siya pag na-tornilyo nyo na, nailagay nyo na to. Okay, meron dapat yan na lalabas ng konti. Aalog ng konti left and right. Okay, ngayon pag wala siyang left and right, ibig sabihin po niyan ipit yung basket nyo. Okay, ngayon pagka... napansin nyo to, ito, dapat wala rin yan hukay. Okay? So, isa yan sa mga tips. Dapat wala din itong hukay, tapos dapat nakalabas ng konti itong pushing sa gitna. Alright, tapos meron pa isa. Paano pagagandahin yung, tawag nito, yung movement ng clutch? Okay, madalas ang mga Raider 150, hindi lang Raider 150, yung mga basket, no? Ito, meron na siyang trace dito. Yan. So ako, ang ginagawa ko dito, mano-mano namin itong ginagawa na nililinis kapag kamero na. Ang sekreto kasi nito, dapat yung clutch lining madulas gumalaw dito sa mismong holder. Okay? Yan. So yan. Anyways, kaya ako ginawa itong vlog na to kasi meron din sa akin mga nagsasuggest ng mga Raider 150, mga tawag nito, mga nagsisetup, bakit daw ganito, bakit ganyan. So eto yon. Okay, so bale, huwag nyo kakalimutan, ha. Tandaan nyo yung mga mechanical parts, may mga ibig sabihin yan. So, hindi natin pwedeng tsambayin yan, hindi natin pwedeng basta lang bubuhin. So, dapat sinusukat natin lahat ng mga pyesa. So, ayan, isa to sa pinakamalaking problema na Raider na sosolusyon na natin dito sa vlog na to. So, I hope na nakatulong to sa inyo. Tapos, sana, no, yung mga nagkakaroon ng problema dito, wag lang palit ng clutch cable. Kasi hindi naman po talaga clutch cable yung nagiging problema. Marami na po tayong na-solve na ganitong problem. Yung pala, pudpud lang pala yung washer. Okay? Or yun pala, pudpud lang pala yung bushing dito sa may gitna, kaya naiipit na. Okay? So, yan, wag nyo pong kakalimutan yan. At isa pa, yung clutch basket na may mga hukay na, okay? Yun, isa pa yun sa ating tinatanggal para mas maganda yung performance ng clutch natin. Alright, so ayan mga kaibigan, so quick tip lang po yun, sana nag-enjoy kayo, no? Napaka-iksi lang po nun kasi nataon lang na meron tayo ditong binakbak na makina ng Raider 150. So ayan, as usual po, si Gris mong po ulit ito. O, kaway muna kayo. Kaway muna kayo, kaway, kaway. Yun, ayan, yan, nahihiya pa si Ryan, no? Yan ang pinaka-check boy sa amin. Ayan, di ba? So, ayan. Okay, so ayan, busy-busy si Pogi. Oh. Pogi, kaway ka naman, Pogi. Yan! Yan ang mga tropa natin dito ngayon sa Skilled Garage. So, ito po yung ating bagong shop. Hindi pa po kami tapos. Ayan. Pero, inulan na kami ng Raider 150. So, ayan. Yung mga malapit lang po sa akin, welcome po kayo anytime. Punta lang po kayo dito sa shop namin. Then, sabihin nyo lang yung problema at susolusyonan po natin yan. Alright? So, again, salamat po. Tandaan nyo lang po, ano, real talk lang po tayo pagdating sa paggawa ng motorsiklo kasi yung mga hindi naman makakatulong, okay, sa makina para mas gumanda yung performance, huwag na po natin gagawin. Iwasan na lang po natin. Alright? So, ayan. God bless everyone.